na rin yung notification para updated kayo sa mga bago kong kakilaban. So, let's start guys! So, syempre, dahil kakain na tayo ng lemon, so, may lemon ako dito. At saka, ang sabi ko sa inyo, dapat ang lipstick ay hindi matatanggal habang kumakain tayo ng lemon at nangangasin ang ating mukha. So, may red lipstick ako dito. So, bago tayo kumain ng lemon, syempre, ilalagay muna natin ang ating pulang lipstick. Lipstick muna tayo. Saka makapal. Kailangan yung lipstick makapal. Ayan. This is my lemon. Kain tayo guys ng lemon. Tingnan natin kung kaya ko ba kumain ng lemon na nangangasiw ang aking mukha na hindi matatanggal ang aking red lipstick. Maglagay kayo dyan guys. At syempre, meron ako dito asin, salt. Maglaway kayo dyan. Let's start the lemon with red lipstick. Sin. Salt. Kaya nga niyo. Kailangan ganito yung pagkagat guys. Kasi syempre ma-water yung yung lemon ano. Syempre pag ganun natin yan, tatanggal ang lipstick natin. Okay. Tingnan nyo guys, walang lipstick yan. Sino yung makiki-challenge ng ganito guys? Feel free. Hashtag eating lemon with red lipstick on. Wala pang sira yung lipstick natin guys. Tingnan natin
kung hindi ba mamumuti ang labi ko hanggang maubos ko itong buong lemon. Bahala kayo dyan. Kung ano yung itsura ko. Kayo na yung mag-adjust, guys. Ayoko talaga matanggal ang lipstick ko. Ang hirap pala guys kumain ng ganito, yung naka-lipstick ka na hindi mo pwede tanggalin yung lipstick mo habang kumakain, kaya hindi mo pwede malagyan ng marka ng lipstick ang kinakain mo. O tingnan mo guys, wala yan na. Ito ang halang-hala ko. Walang mark ng lipstick yung isa. Grabe guys yung asim. Nagluka ako dito. Teka lang guys. Teka lang. Ay, hindi ko pala pwede, kasi baka sabihin din na nag-retouch ako ng lipstick ko. Diretso na ito, walang edit-edit. Wala na siya guys. O walang lipstick yan ha. Mamumuti pati yung itim ng mata ko, yung eyeballs ko. Baka mamaya hanggang maubos ko, puti na yung eyeballs ko, pula pa rin yung lipstick. Hindi yung labi yung mamumuti, yung eyeballs ko na itim. Kalahati pa ako dito. Ito pa. For in fairness, my lipstick is still intact. Katulong vlog, I challenge you this. Eating lemon with red lipstick on. Rizalyn Raida, shoutout sa iyo. Baka gusto mo maki-challenge kay ate, feel free.
Grabe asin. Ha! Asin. Ay, maluluto yung atay ko nito guys. Hanggang matapos ito. Pero walang nag-utos nito sa akin kaya mauubusin ko ito. Binusto ko ito. Sige. My lipstick is still in there. Still in my lips. Ano na lang siya, yung skin. Uy, nabusog ako. Excuse me. Nakakabusog pala yung demon dyan. Ganito po kagad para hindi matanggal ang nose. Parang hindi ko na kaya guys. Masimlinsip po ako. Hindi ko na kaya guys. Hindi ko talaga mauubos. Yung parang umaano na yung parang nagtutunog na yung sikmura ko. Pero in fairness guys ha, yung lipstick ko hindi siya natanggal. Hindi nalagyan ng yung mga dito ko habang tinatagal ko siya. Wala siyang mark ng lipstick. So guys, kung sino yung gusto maki-challenge dyan, mga probinsya ng Kiang, ayan, lalong-lalo na yung mga lagi kong mga taga-subaybay. Subukan nyo guys kumain ng na hindi matatanggalan yung pulang lips. So, sana nagustuhan niyo itong ginawa kong kababalaghan. Maglalaway kayo kay Lola. Panigurado yan. Basta kumain kayo ng dino. So, ayan. Hindi ko naubos guys. Hindi ko na talaga kaya. So, paano ba yan? Hanggang dito na lang at i-end ko na itong vlog na to kasi gising pa sila masyado akong maingay.
Maraming salamat nga pala sa mga laging nanonood dyan, sa mga kaibigan ko, mga sisterette ko. Thank you so much for watching at huwag kalimutan i-subscribe nyo yung channel ko kung hindi pa kayo nakasubscribe at saka i-share din na link kung nagustuhan nyo itong video ko. Maraming salamat po guys, hanggang sa susunod. Bye!